Wala na, distis ka. Kana nabayag ka to yan. Abaya, kumpadre. Ape may sakang rod kumpadre. Pinaskir ko amin niratsad na naman pandami nagbaksin padre. Oh, ay booster deta. Booster kan dito iba. Damo. Damo pidwa. Sa booster santo finisher. Delikado tong padre ka ta finisher. Kita sabay nga rod da ka tirwar. Taram lamis nga dito. Pag yan pambarak pa mang palpalabas ka dito ko. Kursunadak parang no lumabas. Apaw, deta na. Parang no lumabas na pagunyak kumawan. Kana balasan kumpadre. Hani padre. Balaw. Oh. Di kita Yung nalapsat. di kita kastaya, di kita eksperyensado. Wala man drag di kita mo ta kuan natam no. Di mo obra ti kuan. Manursurong. Di kita wang loang, wala na di kita makansa. Damayan na na. Ano manursuro ka ba lang? Lalo kit Castelo makay tao lawa nila. Marigatan ka no mang sursuro ka pa lang. Kaya manursurong padre. Dapat di kita kuha talaga. Langilanganan kuman no kayo. No baka ket damayan na. Opaw. Kanain ko mapampasyaran yung awan siya, parigatin na talaga. Pero nga maikari kami na, di mga nanuking kuanan. Sulat tang iso, may sa pangit din na. Napili mo taya. Uy, talagang napili. Apay nga taya, kung na. Nata din ang pangayatang kanyak, at medyo damot batit, kulang mo da. Damot 1/4. Wana. Damot 1/4 ni Bong Rebilyagat kung kulang mo da. Napilitan na. Naglalo nakalikod ka. Talaga, napanag lang tama ba na? Jay, balay da. Ngam no nakasangwa ka akit na damot 50-50 na Nagudwa na. Ngam no nakalikod ka 1/4. Ano? Napanag mo siya balay da. Napanag mo rin. Yung kumpadre. Agad. Hindi, dumano nagjabalay da. Kuna na, anak, gagawin mo lang kanayin ko may dito yung kuna na. Mayat ka lang kati kondisyon ko. Matulad mo lang kati takdir ni bakit ko ay nilakay ko kuna na. Yan na nga takdir nilakay na ayaw ko na ka. Huwag kumpadre. Saan ko takdir nilakay mo kuna? Kastoy kuna na. No kaya may katong tama may nga madam. Pag-asawa ta kuna na. May apay ka ta? Building. Ako po na nagdaga sa pasamag na ito eh. Nagsamot kaya ayaw kong kulang nga ro. Pakawan mo siya.